Sarap. Anong doble? Sa likod? Pagkabang? Anong likod ka rin ba? Hello, ayun. Iba naman ang art. Nan mapakambili ka naman nga. Di pa na guys, dahil sa mga comment, grabe mo naman sa hamak ba? Ano kung posible, utang ka, utang arog ka na hayop. Kapigil ano, kung hindi. Di ba, may pagkakalitaan, pati may magiging bagay. May shield pa. May battle. Yun siya, ano siya? Dahil kay Apple din. Napakalandag pa ay kay ano. Buti pag nasa loob, dahil ka man maigo. Ay, huwag kang pasali. Oo, dahil ka man maigo. Pag yaw ka dyan. Kasi mo na may para ni dyan. Yung nga nangayot po. Dahil naman nga ngayot kay Juan maglaog sa... Dahil mo nga, ito ka ba natakting? Hindi na. Dahil kami na sa ano. Ay, kasi ito mo medyo. Oo, ulit natin. Ano po?
ito, si Art Ward dito. Oo, pa nga ito. Narayo na. Hindi na nila mga kahit na. Malayaw naman yung tingin. Dati pinaka-okay ang alis na. Tapos di okay. Oo. Sino dito? Sino dito? Nagtatapos kay Icebull. Sana Mortal so ayop po. Hindi nga, panutol sa buhay. Durulagan sa mga. Iya pati ang shaker. Ito, pero, sumitigilot na kaluluwa. Si Ayo, yan ang nadyuli na. Sa tiglalog na 11 minutes, magangan. Doon na sa mga pagkakaan mo, binigay sa ano. Lalo sila kamunan sa mga ano mo sa artificial yung alawgaw. Ang pangit, nagdala ka o mga dere. Ay, law na saan niya ako. Ano magpangit. Ang pangit yan. Gilid na tayo. Ang mga limit sa
Parehas din ko na mga pinurutan lang ang ibayo. Sudah kan?
kami nagkaano, may talaga. Alas 6. Bakit kami sa ito. Ito, tahap ka siya, kuya siya. Yung mag-hindi. Si ano, si Sean. Tapos, Nagulong ka na. ikaw lang ko ng tao. Sabi ko niya, kayo mabupinay mo. Pangahalap pa rin. Tapos sabi ko niya, kung ikaw ba talaga ito? Ano naman natin sabi siya? Kaya ay paano pa? Tamaan sa naman na dahil sabi. Hindi ko pagpano dyan, Mark. Awat ako utang mo. Tanga tabi. Wala lang. Hindi ko pagpano. Nakawag ka dyan. Ano siya? Sinagan. Hello, gagawin daw. Ay parang yung Ay, wala ka? Jeff? Diba, no? bigyan kong alam na papawag. Pagkatunan nga rin ang isinti. Punta nga, baka matikita ka ba, kumbaga, Pagula, Paginte, Tagaytay, Pina, pag may mga lumidya, presyon, Jesudan, mga 80, hanggang to, sa 20. Punta nga, doon sa na, doon sa na pagkakpa, araw ko ka daw, sa singuliti, punta sa kita duman, punta nila pagkakapon ko. Ang mga pamilya ko na Ay, karaya.
Sige mo,
Ay lang pa siya. Wala. Parte. Ito na mataw. Ay, ito tubig. Ha? Kaya ito na yung cellphone tubig.
No? Hindi na kami. Kasi di apat. Apat.
Ano? Durian. Durian sa Durian. Sinabi si Gal. Masan ko ba siya? Ako kung may mga may namitan na ako. Apa? Talaga? Pag-championship na. 4-0 ay 4-0 na sa ang ganawon kay Tokangke ko pang ano, Miracle. Pag nagdadanso ko nila, sa pinakabaga, pag nagdadanso ko, tapos nabuspak na, ang di ko nila, dahil naman sila nagiging hindi aggressive ka. Tapos pagkaboy, saka sila nagkakot kung magiging aggressive. Dili na ako nila sa luta, kung baka coach nila. Shoot. Nagawa ko, nalata ako. So, ako sa second ka. Ano yun? Mo na? Ayun, Rumi na talaga doon. Ito na talaga. Ha? Rumi na talaga doon. Hindi naman nag-ahay. Ano rin? Server. Server. Server dito na. Say, server dito na. Hindi ko ulo. Ha? So, yun na talaga. Buka ko natin, aanalis ko sa palong na rin. Yung sa palong. Tapos buka ko dito kanihin. Buka ko dyan sa baba, pinakababa. Then, ang kayo. Ang mayo. Pinakara. Permanent din sa kuya, tapos naging iri na sa nawayip na ang tunay na kalagayan ko. May libot ka nga din kayo. Permanent ba daw? Nareceive mo na nga ni. Tapos nawa ka? Ay, ito nga daw. Yan, naging 18 days. Ano ka?
Talaga. Wilis na siya ka, kapatid. Ay, ibo-ibo po na naiipad. Kaya araw mo mga buhay na rin.
Wala pa sila kita ka ba? Tahu tu. Siguro ang kape, hindi nang buwa, subak buka tingin ba? Subak. Ay, Siguro wa. Ano yung ikat ko man? Oh, sige. Wala ko na. Araw kayo ni paano ko? Oh, tas. Araw Sa mo ya, sa mo patungkol na. Kasi ito tayo. Kada pa hindi ko lang back to back man niya ako. Ano? Back to back tapos yun back to back man. Siguro ang kape na. Kaya may kasasayang Batangas. natulog. Huwag kang kumain nun. Lumoga si Buya. Gagat ka. Putang ina. Putang ina. Ayop. Di siya ko. Ay, mali. Ayop ka. Ayop ka. Putang ina mo nga, ayop ka. Kulang-kulang ka ng ayop ka. Putang ina mo nga, ayop ka.
Kapwa, mga yun. Pero ba, wala pala sa mga palunan. Kaya ko lang sa baka. Ayos ka mo pa. Ubusin ko pa muna ha. Saka ngayos ka. Buko pa. Marinig sa baka. Puta, puta na ako. Overtake? Overtake pala. Kami na lang sa natin. Puta malumit pagkatapos na pirata. Ikaw, balik ka pa. Diba? Sabi ko na. Ano na ako? Paano dito ito ako? Without road step. Ay, bumaba pala yung una. Ayun!
Talaga na Lion din. wala ako. Uy, puta. Hindi ko ako na rin. Basta ka lang. Hindi ka nakakabot ang iba. Pero wala. Wala kami sa mga doon. And then, ano? Nadala kang kwarta? Okay na kung naglasan ka. Pero, yun ang dala. Baka pili ka makabaka na po. O, duman sa ano? Ang gawin niyo po. Okay lang. Okay lang, Gio. Hindi ko makasiguran.
Ay, bumalik ko. Ay, ano. Ito, mabagal. Patal, uy, pitang ina mo. Uy. Mga ito, ganyan po.
Ay, putak ng nga. Ano ko yan? Ako po. Kapit ako. Okay, ito na. Patawaran ako.
Kapakita mo. Putang pinangangalit ng ay putang abot.
Ah. Naglalim lang nila mo yun. Kulang sa langit. Kuya po. Sana. Galing ka ba sa doon? Bianca, na ito, kailan ito? Papalit mo si ko.
Hindi, yung totoo.
Ang sana.
Kanino? Parang pera yan. Anong ras? Yan ako kaya Oh, ay, hindi na yan. isang ganun. Mga certificate. Yan sapat. Iya pa kayo ba? Iya, may kasi ino, ate ko alam ko dito. Wala ka ito pa. Ay, puto pa ko mga tatlo kahapon. Tama ko. Pwede ba yan ito?
Eh, di lang po sa right na po. Magkano na po at Okay sa kayo. Okay. Tatawag sa to. yan sa likod. Ano?
Ha? Saan na ito? Siguro yung mga yuko. Ano tayo ka? Ha? Tayo ka? Ayun, nagtira ko na ito 200. Pero sa linggo ka. Hindi ko kayo. Ito nga. Pero kaya ako. May pa ka. Ano mo na kami? May palabas na. Ano iyo? Ano? Iyo, bulagat. Oo. Iyo. Ayun si Peter.
Nagpapon ka na? Yan po yan. Mama, Ah, ano pa mama ng steak mo? ha? Ulit ko pa ng steak. Nag, Steak. ano yung day? Tayo. Ay, yeah. Ngayon, nito ka na. Ano yung sira mo?
Hindi mo.
Wala.
Wala na kung ayos ka. Whoa! Mga buo sa labi pa.
saan? Ayan ah. Ayan na ba pa? Hala. Hindi pa rin may patira sa sapi. Ayan na. Pa? Pero da, 40. Hindi na naman ako. okay lang mama. Dahil naman da, Wala.
Ah,
Ito magano. Boy. Mama. Papahilit ako. Ay, ito na lang. Ay, yung budget yun. Yan, mga kahalo. Papahilit ako. Pwede? Pwede kita na kayo na dyan. Magkatao mag-ibig. Ano? Pwede ko yun. Hindi, panawar ako pa pinihiling. Ano sila? Mahalin bro. Iwan na Binito. Kaya ni Jan, i-text lang ko sa Natawag siya to. Pwede. Natawag siya to. Tira. Saan na wala ninyo? Awar sa bagko. Yan. Kuya, kami ka ba kung sito? Diba sa original ta? So, original yun, may pang. Deng! Wala na, kung mag-ibang mo niya. Ay, nung nasulistahan. Basta, 1/4 natin na there than swap. Oh, send mo. Ano, hindi resibo mo na rin mo. Dahil sa anoan, kuning araw na yan kay Nego kung ban. Kung ban niya. Sir, sa pa naman na yan. Ano si Bogo, friend? Eh, ano yun? Pinto? Dahil mo ito tumagin ko. Sa ano lang sa Sa iyo mga kaya. Mereka sa tao magkaray. Ang green kaya daw magilig ka na araw kaya. Yan mga araw-araw ka na magtataw ka. Ang paglingkod ka, iniarubon inay. Ay, magtataw ka. Mga estudyante, nag-expel lang. Dapat senior high tataw ka. Mereka turo sa litra yan. May mga underline lang. Kasi may mga ano yan, tidya. May mga kombinasyon sa keyboard. kaya, Di Yeah. ba na ka ba ng ida? kaya. Ano yung resibo? Ano yung resibo?